Pero dito ako namangha. So nasa kaya yung mga isda na yan? Grabe, diba? Grabe ang lakas ng loob nila. Nandun sila. Hindi siya nakakanali sa isang lugar. Yun lang ang problema sa kanya. Medyo ano siya guys, medyo creepy siya. Parang iba yung pakiramdam, gano'n. Marami mga paranormal activities ang lumitaw, nakasilip dun sa bintana. Hello mga ka-Chinoys! Eto na ang aftermath ng nakaraang snowstorm. And there were days that we still get snow, pero mild na lang at hindi kagaya nito. One eternity later. What's up mga ka-Chinoys, and welcome back on my channel! Yay! Today, it's a beautiful day and it's a little bit gloomy day, and it's 3:30 p.m. and I am on my way dito sa karatig na city namin, which is the beautiful and the historical Hamilton. I am actually hitting two birds in one stone. Bakit? Well, besides pupunta ako sa Asian store para mamalengke ng konting pagkain, and then I decided na rin to visit one of the biggest park para makapag-vlog na rin. I'm on my way, so I'll see you there mga ka-Chinoys! And hello mga ka-Chinoys, and nandito tayo sa Pier 4 Park. Let's go and discover kung anong meron sila dito. Grabe mga ka-Chinoys, mabuti na lang ay tumuloy ako dito. You wouldn't believe the last time I was here. I think that was 2 years ago. And gabi na rin yun, so I didn't get the chance to explore at makita yung buong Pier 4 Park. Normally, sikat sila rito kasi marami nagsisailing, ganyan, nagfifishing. And then, nakakatuwa lang, and that was summer. Ngayon lang ako pumunta rito ng winter. And grabe guys, nakakatuwa. First time ko lang na nakita to, kaya sobrang na-amaze ako. Kung yung last vlog, nakita nyo na yung river dyan sa amin sa Branford ay medyo nag-frozen, pero dito ako namangha. Alam nyo ba na ang pier na to na puro sailing boat ay eto na siya ngayon? Grabe diba? Nakikita nyo na yan sa likod ko. Yan ay lake. Nakita nyo? It turned completely into ice. Matigas siya at pwede siyang lakaran. Nakikita nyo yun? May tao doon na naglalakad. Oh my God, grabe. Hindi kasi ako guys naka winter boots. Hindi ko sinusuot yon. But anyway, I will try na lumakad papunta doon. Good thing ulit ay hindi siya mahangin, kasi yung hangin ang talagang magpapasuko sa'yo na lumabas ka. It's -6 and it only feels like -7. Malamig pa rin siya actually, kaya makapal yung suot ko. Pero grabe, imagine niyo yan guys. Imagine niyo yan. Yang buong yan lake. So yan, normally yang view deck na yan, ang makikita nyo dyan mga isda na lumalangoy, of course. And then dyan may mga nagfi-fishing, dyan mga nagtatambay ganyan to do their sightseeing. Grabe, grabe talaga. I'm so amazed. Parang medyo natatakot lang akong bumaba dyan, kasi grabe yung parang mga napapanood mo dun sa movie. Ayan no guys, that's ano yan? Lake yan, lake. Tingnan nyo, ayan, may konting bakas pa siya, oh. So baka mamaya, biglang maano yung paa ko, alam mo yon, yung sa weight ko, syempre. Tapos bigla akong lumubog, God, hindi ko alam kung anong gagawin ko. So itong tinatapakan ko ngayon, oh, eto na yung breakwater. Oo, yan. Yan, breakwater na yan. And this is the lake. Grabe, diba? Pero masaya siya. Maraming mga tao na namamasyal, maraming mga tao na naglalakad. Actually, may nagjo-jogging pa nga. Ayan, kita nyo, ito yung picnic ground. Ayan. O, diba? Picnic ground, pero ngayon, that's... Ayan, o, grabe, nakikita nyo yung tao na naglalakad na yan. Sa likod, grabe, ang lakas ng loob nila, nandun sila. Parang hindi ko kayang pumunta mag-isa doon, tapos mamaya bigla akong lumubog sa ilalim, diba? You'll never know. Kita nyo yung ano, oh. Nag-crack yung ice, oh. Diba? Oh, ayan. At may mga taong naglalakad sa gitna ng lake. Alam mo guys, yung snow kapag tumapak ka, diba normally, let's say kung tubig, kung ulan siya, mababasa ka. Oh, ayan, diba? Tumapak ako dyan sa ilalim. Ayan, oh. So, lumulubog siya, diba? Ngayon, kapag umahon ako, ito yung drama niya, hindi mababasa yung paa mo. Oh, nandito na ako, diba? So, kita nyo, parang wala. Itaktak mo lang siya, para siyang alikabok. So, okay lang talaga na, ano, na humiga sa snow. Pier 4 is a 24-acre parkland in the west end of Hamilton. Great place for a walk, jogging, fishing. It's a pet friendly too, and you can bring your own food for picnics. And best of all, free parking ito, and no entrance fee, mga kachinoys. Kung kaya naman talagang dinarayo ito, especially kung spring at summer. And this park is conveniently located just 5 minutes away from the city. Grabe naman guys itong part na to. Ayan, diba? Kung merong ice ng panghalo-halo, so sino gusto ng ice na pang soft drinks? Ito siya. Ayan, ito. Kasi matigas to guys, as in solid to. So maganda siya pang mga cocktail, soft drinks, iced tea. Grabe yung ano, mukha ko. Sobrang ano siya, parang namumutok, nakita nyo. Super rosy cheeks. Ano? Tisoy, diba? Or tisay. Ayan, so ito yung madulas na ano, itong sabi ko sa iyo. Ayan, oh, grabe, diba? Oh, diba? Para ako naka heels, naka stiletto habang naglalakad dito. So, kita mo tong view deck na to, oh. Ayan, view deck niya, tapos overlooking yung lake. Ayan, ay nako, Diyos ko, ang sarap. Ay, nako, ang lamig. Yung kamay ko, kahit na may glove siya, grabe, nanunuot yung lamig, talagang super frozen. Kung tutuusin, ang mga yan ay dagat, tapos pwede akong mag-fishing dito. Pero nakakamangha ding malawan kasi nakita ko dun sa ano, board nila kanina. Meron din pala siyang winter fishing. Grabe, no? Nakakapagtaka lang din kung paano yung mga isda ay hindi rin sila na-frozen. I don't know how they overcome and how they survive during this kind of winter. Every winter, kasi the lake is frozen, diba? So, nasan kaya yung mga isda na yan? Grabe, diba? Pero the best talaga guys kapag ka-summer, pag tumambay ka dito, maganda siya. Ayan, upo ka lang dito sa bench, ganyan, tapos pwede kayo mag-picnic. Hindi nga lang pwedeng magluto, but you can bring your baon. Ayun, makita mo tong lake. Then, maraming isda, daming tao. Ay, sobrang lamig. Parang gusto ko maglulundag. Ayan, ang ganda. Medyo umaaraw siya. Grabe, alam mo kanina meron mga nag-walk with their dogs, no? Talagang hindi ko alam kung bakit head turner ako sa mga aso, grabe. Alam mo yung gusto nila lumapit, tapos sinihigit sila ng mga amo nila. Gusto nila lumapit sa akin. Ano ang merong karisma ako sa mga aso? Na talagang natutuwa sila sa akin. But it's good enough, diba? Mas mabuti na yung natutuwa kesa tinatahulan ka. Alam naman kasi daw ng dogs na nasisense nila yung talagang mabait daw yung puso mo. Nuts. Totoo kaya yun? Yung aso ko sa Pilipinas, mga 2 years old siya. the time na umalis ako from the Philippines going here in Canada. Before, when I was with Kot Kot, alaga siya sa vet, alaga siya sa pagkain niya, sa inumin niya. Talagang ibinuhos ko yung sobrang pagmamahal ko na para siyang tao, guys. Para siyang bata, ganyan. Parang baby, bata, ganon. Tapos, sa Iloilo na siya after nun. Etong pag-uwi ko nga ngayon, I'm very happy and I'm very excited. I will really try my best makabawi kay Kot Kot. Pag-bonding kami. Yun, we're going to walk together, ganon. Kasi matanda na rin siya, guys. Kot Kot is already 10 years old na almost. So, lolo ko na siya. Alam mo yun, kasi diba time 7 yung mga aso. Problema lang kay Kot Kot, guys, masyado siyang hyper. Talagang grabe, hindi siya nakakanali sa isang lugar. Yun lang ang problema sa kanya. Masyado siyang hyper, excited, ganyan. Wala mo tayong magagawa. Ganun yung character niya, diba? I hope to see you soon, Kot. Doon sa kabila. That's the Bayfront Park. So basically, karugtong lang ito kasi malaki tong lake na to. Hamilton is actually surrounded and it's well known for the 100 waterfalls, would you believe? At yung iba ay na-feature na natin sa ibang mga naunang vlogs ko earlier. And this time around, I decided to finally drop by to this interesting place called the Dundurn Castle, since it is just along the way and nearby to the Asian supermarket. Meanwhile, I was actually about to go to the grocery, but then naisip ko to parati kasi sinesearch ko siya sa Google yung mga most haunted places, houses dito sa Hamilton. And one of them ay itong nasa likod ko. Ito yung Dundurn Castle. So actually, I'm not going to make a full vlog dito kasi at the moment ay sarado sila. Pero nag-entertain sila ng mga visitors pa rin. Pwede kang pumasok inside and you just have to pay. Medyo mahal din siya. And yun nga lang kasi nag-inquire ako before nung summer. Hindi tayo pwede mag-vlog sa loob. Ayan siya, oh. It's fascinating. Ano kasi siya? Very notorious siya. At yung may-ari nitong bahay na to ay patuloy pa na nananatili daw dito sa castle, dito sa bahay. Oh, no! And talaga mararamdaman mo yung presence niya. Although marami ritong ginagawa photoshoot or pictorial for weddings, ganyan, and mga iba pang special events. And marami mga paranormal activities ang lumitaw, nakasilip dun sa bintana ng castle. Yung isa sa mga wedding. Ayan siya. Medyo ano siya, guys, medyo creepy siya kapag nandito ka. Parang iba yung pakiramdam, gano'n. Hindi siya actually kalakihan kapag sa labas, pero I've watched yun sa mga YouTube videos, pero way back pa yon nung pwede pang mag-video sa loob. Talagang sobrang laki niya, and then very interesting kasi lahat ng mga gamit sa loob ng castle na to were all intact. You will see from the screen, magka-flash ako ng mga pictures na nandito sa loob ng castle. Pati yung mga guys, yung parang mga damit noong Victorian era. So kapag nakapasok ka dyan, nakaganon sila, yung parang mga nakagown, yung mga chambermaid o yung mga parang kasambahay nung araw. I don't know what's the right term to use, pero ayun. Ito yung sa gilid, guys. Ito naman yung sa likod niya. May underground vegetation. ito yung side view naman ng Dundurn. I was wondering kung bakit hindi pwede mag-picture, pero you can go around naman pala within the house or within the castle. And walang naganap na renovation dyan ha. Original lahat yan, pati yung mga gamit nyo dun sa loob. Pero very interesting kasi it's really historical. And there you go mga ka-Chinoys. And I do hope na nag-enjoy kayo sa ating simple tour dito sa Pier 4 Park in Hamilton, Ontario. And please, kung hindi pa kayo nakasubscribe, don't forget to hit the subscribe button, paki-like na rin, and put your comments down below kung nag-enjoy kayo. Once again, this has been The Red Chinoy saying thank you, God bless, and ingat kayo parate. Bye!